ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Rose's Secret File. Si Rose na nawala ng minamahal sa buhay. Yun ay ang kanyang tito. Or pwede nating tawaging Tol. At etong si Tol, bigla na lang kinuha ng may kapal. Although, medyo matagal-tagal na yung sakit niya na hindi gumagaling-galing. Ang sabi, UTI lang nung umpisa. Kung ano-ano na yung pinainom, kung ano-ano na yung ininom niya, ginawang paraan para gumaling. Pero, hindi pa rin siya gumaling. Hanggang sa pina-general check-up na ng pamilya and then they found out na meron itong kidney disease. Ang sabi, pa-dialysis. Tumama ang pandemya. Natsyempohan. Pinasok sa ospital para ipa-dialysis lang. Siyempre, meron munang COVID test bago makapasok talaga ng ospital. Negative. Hirap na daw huminga nung nakapasok na. Tutubuhan, pero hindi na natubuhan. Kasi binawian na ng buhay. Sa death certificate, the cause of death, COVID. But the family felt na, ay, hindi naman COVID ang ikinamatay ng tito ko o ng kamag-anak namin. Within 24 hours, nangyari lang ang lahat. Na ang bilis-bilis. Ipinasok ng buhay, inilabas na abo na lang. Umuwi sa bahay na nasa isang vase na ang loob o nakapaloob sa vase ay abo. Sobrang nakakalungkot na hindi mo aakalain na sa isang iglap mawawala yung taong mahal mo sa buhay mo. And I feel sad for our Secret Files and I feel sad for the family. So condolences sa mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Sige po, pakinggan na natin sila. Ito ang sabi ni Darwin Russell. Condolences sa letter sender. For me, may kapabayaan ng doktor about sa nangyari sa uncle niya. Negative sa COVID, pero yun pa ang dahilan ng pagkamatay. Dapat maging responsable sila sa kanilang pasyente dahil propesyon nila ang nakataya rito. Yan po ang sabi ni Darwin Russell. Ito naman po ang sabi ni Jomar Palulim. Magandang hapon, letter sender. Pwedeng magtanong, saang ospital kaya yun nangyari at bakit COVID ang ikinamatay kung sa test ay hindi naman nagpositibo si uncle? Well, pandemya kasi noon. Kahit heart attack ang sasabihin, COVID ang ikinamatay. Dasal lang talaga. That was from Jomar Palulim. Ito naman sabi ni Bernard Laurejas. Well, sabi, yung tatay ko namatay raw sa COVID. Pero ang totoo, inabangan lang sa ospital. Para kung sakaling may mangyaring hindi maganda. Hindi ko na magets tong sinasabi ni Bernard Laureja. Sorry talaga. Dali lang ha. Kaya sa'yo, parang tatay ko lang namatay daw sa COVID. Pero ang totoo, pinakinabangan lang ng mga ospital ang PhilHealth ng mga namatay. Uy, grabe naman yun.
Maaari kasing ganyan din ang nangyari sa husband. Hindi agad nabigyan ng lunas ang kanyang sakit kasi mahirap magpa-confine sa hospital because of COVID. Mabati naman sa Abante News Online. Maraming salamat DJ Rocky. God bless. From Bernard Loreas. Namatay raw sa COVID pero ang totoo, pinakinabangan lang ng mga ospital ang PhilHealth. Strong words Of course, hindi po yun validated at hindi po yun facts. Anyway, eto naman sabi ni Spencer Alcala. Magandang hapon. Ang masasabi ko lang sa letter sender, wala siyang dapat sisihin na kahit sino kasi ako po naniniwala sa sinasabi na ang Panginoon or akong Panginoon ang sumusugat at nagpapagaling. Ako ang nagiging buhay at ako ang pumapatay. Walang sino man ang makaliligtas sa aking kamay. Kaya kung ano man ang nangyari kay Tol, yun po ang gusto ng Panginoon para sa kanya. At dapat maging thankful po siya kay God. Kasi hindi na humaba ang suffering ni Tol. Yun lamang po DJ Rocky. Pabati po dito sa Bitoy Woodworks sa Cabuyao, Laguna, Papa Hermie Alcala. Hello, mabuhay, happy listening po kayo sa inyo. Ito pa sabi ni Mayumi, noong height ng pandemya, sobrang hirap pumasok sa mga ospital. Even magpa-confine kasi lahat ng patients tinitest for COVID. At kahit simpleng ubo at sipon, COVID na agad ang sinasabi nila. Karamihan na pumapasok sa ospital sa time ng pandemya kapag lumabas ay deaths na. O sa death cert ay COVID. Masasabi ko to kasi ganito ang nangyari sa probinsya. Mabilis kumalat ang balita at yung family hindi makapaniwala. Kasi that time ay may COVID scare at pagod na rin ang mga nasa healthcare sector. Though dapat ang main job naman talaga nila is to save lives at all cost. I also agree na dapat talaga nag-ask kayo ng second opinion, lalo na at hindi gumagaling. Then importante na kapag may sakit sa kidney, immediate change agad yan ng diet. And as much as possible, no alcohol drinks muna. And watch what they eat. But still, doctors should know better and the patient knows more what is happening in their bodies. Kaya health is wealth talaga, nakakalungkot, and deepest condolences to our Secret File Center from Mayumi. Bakit ganun, no? Kahit feeling nyo, hindi naman COVID yung ikinamatay, COVID pa rin yung lalabas sa death certificate. Or mali lang ba tayo ng feeling? Like, we're not feeling well? Or baka COVID naman talaga yung ikinamatay? Anyway, eto naman sabi ni Joy Zikad. I don't know if legit tong voice message na to, pero sige, pakinggan natin because, again, live na live nyo po ako napapakinggan and real time na napapakinggan niyo po ang Rocky Secret Files. Hi DJ Rocky. Ako po si Annie, isa po akong healthcare worker. Regarding doon sa pinagdaanan ni Ma'am Rose, naiintindihan ko naman po na minsan may mga bagay tayong mahirap intindihin, especially kung may emotions at lalo na kung mahal natin sa buhay yung involved nun sa sitwasyon. Hindi naman po hindi rare o hindi common na may mga taong minsan nasisisi yung mga healthcare workers dahil sa pagkawala ng mahal nila sa buhay. Pero dun po sa sitwasyon nung minamahal sa buhay ni Ma'am, dahil sinabi nga niya may problem na rin sa kidney, no? Actually, malaking risk factor po yun o malaki siyang risk or malaki ang chance na magkaroon ng COVID yung mga taong merong mga may sakit o comorbidities, especially sa mga ganong kaso. Siguro na-explain naman ng doktor kung ano mismo yung nangyari o baka hindi lang nagkaintindihan dahil medyo may mga komplikadong explanation na mahirap i-explain minsan, no? Lalo na kung hindi ka medical personnel. Pero minsan, katulad namin, isa ako sa mga
nandoon, no, nung kasagsagan ng COVID, tumitingin kami ng mga pasyente, naka-hazmat kami. Hindi ko rin masabi na nag-iisa lang si ma'am sa ganong reaction, no. Medyo mahirap din po talaga nung COVID kasi yun din kasi yung time na lahat ng may ubo ipapasok as COVID suspect o pinaghihinalaan na may COVID, lahat ng sipon. At minsan naiintindihan naman din po namin yung reaction nila na hindi naman to COVID. Pero sana po maintindihan din ng mga tao nung mga panahon na yon, hindi rin po kasi ganun kadali ang magpa-test ng COVID. Nung simula, umaabot tayo ng 7 days. So, kumbaga wala naman po tayong choice, no? Kasi hindi lang din naman po iisang tao kailangan natin isaalang-alang. Lahat po ng kalusugan ng lahat ng community, kumbaga. Hindi lang siya, no? Kasi hindi naman natin din sure kung talaga bang hindi siya COVID o hindi unless matest siya. Which is lahat ng mga may simptomas talaga ay nalalagay doon. At yung simptomas po ng COVID sobrang extensive niya. Even kahit magka-LBM ka noon, pag-iisipan ng COVID ka, dahil isa din siya sa simptomas ng COVID. Ako naman po ay nakikisimpat siya kay Ma'am Rose sa nangyari. Mahirap na pagkakataon o mahirap na mga taon din po talaga ang COVID. Hindi lang naman po para sa inyo, kahit po sa mga healthcare workers. Dahil kami, hindi rin kami, kumbaga, hindi naman kami pumasok ng medical school o ng nursing o ng kung ano pa man na inorient kami na, in the following years, magkaka-COVID, okay lang ba? Kami din naman po, para sa sarili naming buhay ay may takot din dahil may mga pamilya din kami. Meron din kaming mga magulang, no, mayroon kaming makakilalang may comorbidities. Mahirap din po sa amin yun. Kahit po ako, dumating na ako sa point na sobrang nadudurog yung puso ko kapag may mga pasyenteng hindi namin ma-admit kasi wala ng kwarto, pero ano pong magagawa namin? Hanggang ito lang po ang kaya ng ospital. Pero in the end, naniniwala naman po ako na ginawa ng doktor at ng ospital yung kinakailangan para magamot yung mahal nila sa buhay. Pero hindi po kasi ganun kasimple, no? Hindi ganun kasimple ang katawan ng tao. Napaka-komplikado po. Marami tayong kailangan kasing isalang-alang. Ang wini-wish ko na lang po ay magpatuloy po si Ma'am Rose sa buhay niya. At the same time, sana ay nagkaroon sila ng magandang relationship habang nabubuhay pa. And yun lang naman po yung sa side namin sa healthcare workers. Pero kung tutuusin, no, pare-parehas din naman po talaga tayong natakot. Pare-parehas tayong nangapa nung una, pare-parehas tayong hindi alam kung anong gagawin. Pero yun nga, luckily, no, sa awa ng Diyos, natapos din naman, na-control din natin tong pandemya. And siguro, ang ending lang po nito, no, before po lumala lahat ng kahit na anong sakit, kung may nararamdaman, sana po ay hindi na matigas ang ulo. No? Kasi sabi nga nila, pag bata ka, okay lang yan, kahit anong gawin mo, kahit anong nararamdaman mo, kaya mo. Pero pag tumatanda ka, bawat iniindam mong sakit, hindi mo na alam, baka mamaya ganito na yan, ganito. Or ganun na siya. So, mas maganda, no? Mas maganda magpatingin talaga sa doktor. Kung kayo po ay medyo naguguluhan, kunwari sa isang doktor, or naguguluhan po kayo sa explanation niya, pwede naman po kayong magtanong
pwede naman nyo pong ipa-explain sa kanya. Kung hindi po, marami naman po kayong pwedeng doktor na ibang puntahan para magpa-second opinion. Yun lang naman po. Ingat po lagi. Thank you so much, Joy Sidcad. Isa pong health worker, hindi po niya nabanggit kung ano ang kanyang posisyon, pero maraming salamat sa insights mo. Actually, yun yung hinihiling ko kanina na may makapag-comment sa atin na isang healthcare worker. Kasi alam kong hindi rin biro yung pinagdaanan ng isang healthcare worker during the pandemic. And up until now, grabe ang sistema natin dito sa Pilipinas. Kung pakikinggan niyo po ang bawat isa na nagtatrabaho sa healthcare industry, you'll be surprised kung magkano pong natatanggap nilang sahod. You won't expect it. Na, yun lang pala. Mapapaganon ka. And they're giving their best to serve every Filipino. Anyway, sabi dito pa ni Miss Joy, sana na-clarify sa doktor or hospital kung bakit COVID ang nasa death cert, kung anong basis, and for sure may explanation sila. Thank you po. Sound advice from Miss Joy. At nabanggit niya pa doon, no, na kapag hindi po kayo naliliwanagan dun sa explanation ng doktor, pwede pa kayong magtanong or else pwede kayong lumipat na ng ibang doktor dahil ang dami namang doktor sa mundong ito. So pwede kayong magpa-second opinion, third opinion, fourth opinion, etc. etc. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. But all I can say is that nakikisimpatya kami. Secret File Center for your loss. It was a really difficult time for all of us nung pandemya. Sorpresa tayo lahat nang magkaroon ng pandemya, ng mga lockdown. Who would have thought na in a snap of a finger, biglang boom. Sobrang hirap na makakuha ng kwarto sa ospital kahit gaano ka pa kayaman, kahit gaano pa karami ang impluwensya mo, kahit sino ka pa, kahit ano pa ang estado mo sa buhay. Walang kinikilala ang COVID. Walang kinikilala yung sitwasyong yun. At ang kailangan lang natin gawin is to deal with every circumstance or situation na mapupuntahan natin. Kaya sa mga kabisyo natin out there na nakikinig ngayon, it's easy for us to blame others kapag tayo'y punong-puno na ng emosyon. Kapag marami na tayong hindi maintindihan sa buhay natin. Pero, di ba mas masarap mabuhay knowing that ginawa natin yung parte natin. Knowing na hindi rin tayo nagkulang. Na iningatan natin yung mga sarili natin. So yeah, health is wealth. Magpa-check up. I-encourage sa mga minamahal na magpa-check up, pa-second opinion, third opinion kung hindi gumagaling sa mga gamot na nire-reseta ng doktor. Magtanong-tanong. Google is also a tool for us to know and get explanation dun sa mga bagay na hindi natin maintindihan. But of course, iba pa rin yung makakausap ka ng isang eksperto. At para sa may mga questionable, no, na ginagawa or kina-question yung ginagawa ng isang healthcare worker, you can always ask. There are people na pwedeng mapagtanungan sa tamang oras at sa tamang lugar. Pwedeng magtanong.
Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakiter@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break, you're with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong Feel Good. Kailangan pa bang i-memorize yan? 90.7 Love Radio. Basic. Na nakikinig pala ngayon, by the way, yung grab driver ng boss namin kanina na si Sir Renato de la Cruz. Mabuhay ka, sir. 90.7 Love Radio, this is Rose's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!